guys, we invited you to join the LCIF Association. To become a member, just click on the link below. Here you can get support, information, and discounts. Hi guys! Mai-share naman ako na recipe na pinakadaling sundan. So, ang tawag nito is baked chicken drumettes with parmesan cheese. So, ito po ang ating mga ingredients. 1 kilong manok o drumettes, unsalted butter, parmesan cheese, paprika powder, garlic powder, ground black pepper, and salt. So, bago natin i-mix ang ating mga ingredients, dapat naka-preheat na ang ating oven ng 200 degrees. So, una, yung butter. Paprika powder. And black pepper. Salt. And garlic powder. So, kaya naka-gloves ako kasi gamitin ko yung kamay ko pang mix para ma-mix siya. Yung parmesan cheese later na guys, pag nandoon na siya sa pan, yung kumbaga ilagay nyo lang sa ibabaw. Yan. Mix na siya ng maayos. Tapos, ilipat lang ito sa baking pan. At, budburan natin ng parmesan cheese. So, ganito lang siya pagkalagay. So, ito na siya. Sprinkle na natin ng parmesan cheese bago i-bake.